Pare kasi ano eh, talagang hindi ko rin alam eh. Si Ronaldo, pero pare, para sa to. Nagtatapos Ito na. nagtatapos si Alan. Bakit nagtatapos si Alan? Pare kasi hindi raw siya na sinabihan eh. Sasabihan siya anong oras na. Teka Jim, di kita makita. Asa ka ba? Oh, Dan, para sa ito. Para sa ito, pare. 1, 2, 3. Para kay Alan. Happy birthday, Alan! Gago to ah. Ano ba tayo mo, Miss May? Well, si Miss May Ano kita. ba ano ba masasabi ko kay Alan? Wala mag... Tapos pa ba siya bukas? Ay, wala na. Wala na. Wala na. Yung Super 8, nag-request ka pa. Pusinag. May mga palitas request pang ganyan. Next year ka na mag-intro. Next Monday, next year. Yun lang masasabi ko. At parang, at isa pa nga pala. Yun. Hoy, patay tayo dyan. I am being tired. I am being tired. Kaya ako, sir, alam naman sabi mo, naglalakad kami. Sabi, Jimmy, ayun, it's amazing. Yung tinanong kita, ano? Yung naglalakad tayo doon, what can you say about this, ano? Amazing, pare. Amazing. About you, Alan, I'm being tired. Ayos na yung ano niya, curious, conscious. Hindi conscious lang talaga ako sa inyo. Parang curious. Cool. Chill. Pero magaling isa, ano, parang stealing pump. Pag naka-invento ng ano yun, ng salita, okay. Mahaba pala to ah. Yung pala, yung uma. Umalis na. Final word. Final word. Alam ko na. Ano may say? Di pa final, mahaba pa eh. Mahaba ba? May ilaw para makita kayo. Yan, si Russell. Yeah. Alam mo na. Alam mo na. Alam mo na. Schedule mo. Schedule mo ah. Wala ka ng outlet bukas. Pare, kahit anong oras, sinintay ka namin. Hanggang ngayong oras, anong oras na? Hindi, may ilaw na. Hindi ka pa rin makita. Hindi, pare, Ayun nga pala. Hinintay ka namin anong oras na hanggang ngayon. Para lang maano. Kasi kontesa namin pare, hindi ka ngayon. Kaya kami umiinom ngayon para sa'yo. Oo, umabot pa si ano niya, si Jimmy. Habol ko lang Klase pa yan. Tama naman, naka-uniforme pa ako. Kasi may ano tayo sa kongreso. May session ba to? Kongreso pa yan sa kongreso. Ako naman wala akong magsabi sa'yo. Wala. I'm Siya so busy. disappointed. Ayun no, hindi siya busy, nagtatrabaho pa rin. Nag-aalak kami, nagbibil. Siya nag-laptop. Trabaho. Dapat bayaran mo kami ng overtime yan. Oo nga. Samahan ka namin dito. Sinama kami pagpupuyat. Ay, sabi may ilaw, may video. Talagang parang sana, no? Yung... Ay, butik. Sa kasal, eh, oh. Wala, kasalanan mo yan. Wala ka dito. Signing off. Ano pipindutin ko rito?